Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video ay tuturuan ko kayo kung paano i-link ang inyong YouTube channel sa Facebook. Tara, umpisahan na po natin. Puntahan po natin ang ating YouTube channel at i-click natin ang View Channel. Pag na-click na po natin, i-click natin ang pencil icon at i-copy natin ang ating channel link. Ayan po, yung box. Click natin yung box. Pagkatapos po natin mag-copy, pumunta lang po tayo sa ating Facebook account. Pagkatapos, pag nasa Facebook account, i-click natin ang edit. At scroll down po natin, makikita po natin ang add. Click po yan. Pagkatapos, click ang add website. Copy-paste po natin ang ating YouTube channel. I-click po natin ang done and save. Ayan, pagkatapos pong ma-save, pumunta na po tayo sa ating profile. Ayan na po. Nalink na ang ating YouTube channel sa ating profile Facebook. Thank you.